Hi guys! Welcome back to my channel. Today's video is gagawa tayo ng tinapa. So, meron tayo ditong fish. Lalagyan natin ng ating fish ng salt. So, ilalagay, marinate natin siya sa salt. And then we can do it for 1 hour. Para magkalasa yung ating fish. Tandaan lang para hindi maduro. After natin i-marinate sa salt ang ating fish, is papakuloan natin to sa water with salt. Magdadagdag pa tayo ng asin. Yes, alilipat natin ang ating fish. Fish, magugubal tayo ng water. So we can marinate the fish for 1 hour. Ayan. So, maglalagay tayo ng asin. Pwede kayo guys gumamit ng any kind of fish. So, maglalagay na tayo ng asin sa ating tubig. Ayan. So, lalagay na natin yung ating fish para pakulaan natin. Pakulaan lang natin to para lutuin lang siya. Ayan. Natin ang ating fish. Makulo na yung ating isda. Makadali na natin siya. So, yan guys, gagawin tayo dito ng baking paper kasi wala tayong aluminum foil. Hindi available. Hindi pa tayo nakabili. So, ito muna mag-improvise tayo. Bago natin ilalagay yung ating pila at saka sugar. Ayan. Ito natin ilalagay yung ating sugar. So, So, mga dalawang tang ating ilalagay. Wala tayong brown sugar, so we have a white sugar. Ito na yung lalagay natin. Ating ayan. Pagkatapos, meron tayo ditong steamer. Yung ating steamer. And then, ilalagay natin yung ating fish. Dahan-dahan lang natin kasi malambot. Ayan. Ating fish. Dahan-dahan natin. Siya. Ilalagay.
Ayan na. And then, tatakpan natin siya ng ganito. Ayan. Ito na yung ating ayan. So, babalikan natin siya maya-maya at ipapakita ko sa inyo after. Brown na siya. So, more pa. Ayan. Ayan, antayin lang natin. Mamaya ipapakita ko ulit sa inyo. Ayan. Meron na tayong homemade tinapa. Ito na guys, yung ating tinapa na homemade na ginawa lang natin sa ating bahay. So, pwede na rin kayong gumawa sa inyong bahay dahil dito sa Maryland ay hindi tayo makakapag-smoke katulad sa atin. So, ayan na yung ating homemade na tinapa. Masarap siya sa sinangag. Pwede nyo siyang iprito at partneran ng kape sa umaga, almusal. So, ayan lang guys.